Mga Kapuso, hulaan niyo kung nasan ako. Actually, matagal na ako dumadaan sa ibabaw nito, pero ngayon ko lang nalaman na may ganito palang lugar sa ilalim ng lungsod ng San Juan. Maliwanag dito ngayon, pero nung tinayo ito nung panahon ng mga Kastila, siguradong madilim dito kasi underground ito. Nasa ilalim ng pinaglabanan shrine ang El Deposito Water Reservoir. Pinaglabanan shrine San Juan City. Sa ilalim nito ay may nakatagong sikreto na halos 150 taon bago na bigyang liwanag. Tulad ng ating bayan, dumaan ang lugar na ito sa kamay ng mga Kastila, mga Amerikano at mga Hapon. Ito ang kauna-unahang imbaga ng tubig ng Manila, ang El Deposito Underground Reservoir. Yung El Deposito, ito yung dating water reservoir ng Manila during the 19th century. It's a part of the big water system called the Manila Water Works System or known as Carriedo Water Works System. Dito naiipon yung tubig na nanggagaling pa sa San Mateo River. Ito na ngayon yung tinatawag nating Marikina River. Yung mga tubig na naiipon dito, ito yung pinapadala papunta sa Kamaynilaan. Ito rin yung isa sa mga hili nung dating nag-donate nung pera sa pagpapatayo ng patubigan, which is Francisco Carriedo, na magkaroon ng tubig nga ang Maynila. Pero sa kasamaang palad, unti-unting nasira o nabigo ito dahil sa mga gera at lipunan. Sinubukan itong sakupin ng mga revolusyonaryo noong panahon ng mga Kastila. August 30, 1896, naganap yung Battle of San Juan del Monte na kung saan binalak ng mga katipunero sa pamumuno ni Andres Bonifacio na sakupin yung dating patubigan ng Maynila. At the same time, yung dating imbakan ng mga armas ng mga Kastila dito sa San Juan del Monte. Noong ikalawang digmaang pandaigdig ay ginamit din ito bilang imbakan din ng mga armas ng mga Amerikano at ng mga Hapon. Mabuti na lang, ni-renovate ito at binuksan sa publiko. 2015, 2016, nagsimula yung paglilinis sa ilalim. Noong 2018 at 2019 ay muli na po ang nakita ulit yung kalinisan ng tunnel. Until eventually, we were able to open the underground water reservoir on November 30, 2021, kasabay ng selebrasyon ng kapanganakan ni Andres Bonifacio. Sino mag-aakala na sa ilalim ng busy city may nakatagong tulay sa pahina ng kasaysayan? Hindi lang ito imbaka ng tubig. Isa rin itong bangko ng alaala, El Deposito. Ang mga pangalang nakalagay dito ay hindi basta-bastang nilagay ng mga turistang nakapunta na dito. Ang mga ito ay mga pangalan ng mga sundalo noong World War. Ito ang mga pangalan ng mga sundalo ng World War II. Nang ginawa itong armory o imbaka ng mga armas ng mga United States Army Forces Far East. Ito namang mga numero bilang ng mga kwartong pinaglagyan ng mga stock nilang bala. Pero hindi daw mga Kano o Pinoy ang nagsulat niyan. Mga Hapon, kasi nasakop nila ang tunnel na ito. Yan ang sikreto nitong El Deposito, mga bakas ng nakaraan na halos 150 taon nang nagtatago sa dilim. Pero ngayon ay nabigyang liwanag na.